And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files, the Halloween special. May gumagapang na nakakadena. Wala siyang mukha. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Chachi. At ito ang aking secret file. Close na close ako sa mga pinsan ko. At ang bonding namin kapag bakasyon ay manood ng pelikula. At ang venue namin ay sa bahay ng lolo't lola ko. One day, movie marathon kaming magpipinsan. Gabing-gabi na nun. Kaya ang pinapalabas ay mga nakakatakot. At dahil Halloween season din nun, kabi-kabila ang pelikulang nakakatakot na pwedeng mapanood sa telebisyon. Umabot kami ng mag-aalas 3 ng madaling araw. Yung iba ay pinili ng matulog. Habang ako naman ay nakaramdam ng masakit sa mga mata ko. Meron pa akong gustong panoorin, pero hindi ko na tinapos. Napagdesisyonan kong matutulog na rin ako. Eto na. Medyo naaalimpungatan kasi ako. Meron akong nakikitang liwanag. Nakahiga ako sa sofa. Medyo nagtaka ko dahil white lang ang nasa TV. At habang tinitingnan ko yung TV, ay bigla na lang akong pinagpawisan. Sinubukan kong huwag pansinin ang nakikita ng dalawang mga mata ko. Hanggang sa nahagip ng mga mata ko ang isang bagay o kung anumang elemento
sa may bandang paanan ko. Isang bata. Natakot ako. Tatayo na dapat ako, kaso biglang bumigat ang katawan ko. Yung mga paa ko at yung mga kamay ko, hindi ko maigalaw. At hindi ako makasigaw. Hindi ako makahingi ng tulong. Shucks. Hanggang sa lumingon ako ng tingin sa TV. At sa baba ng telebisyon ay may gumagapang na nakakadena. Wala siyang mukha. Sinubukan kong umiwas ng tingin. Pilit kong pinipikit ang mga mata ko kaso ayaw. Sinubukan kong tumingin sa uluhan ko. At dun ko nakita na merong babaeng nakayukong nakatingin sa akin. Wala na akong magawa. Iniisip ko, hindi ito panaginip. Mamamatay na ako. Ito na ang katapusan ng buhay ko. Hanggang sa pinilit kong maigi ang mga mata ko na pumikit. At nag-focus maigi sa thinking na mawawala sila. Ilang segundo ang lumipas ay nawala nga sila. Idinilat ko ang mga mata ko. Nagagalaw ko na ang katawan ko. Inilibot ko ang paningin ko. Tinitingnan kung andun pa silang lahat. Pero wala na. At dahil doon, ay tumayo na ako at tumabi sa mga pinsan ko. Dahil ayoko nang matulog ng mag-isa. Nagdasal akong maigi ng taimtim na hindi ko naman kadalasang ginagawa. Pagkagising ko, 10:00 na ng umaga. Hindi na ako pumasok at ikinuwento ko na lang sa mga pinsan ko at sa mga kamag-anak ko ang nangyari sa akin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Chachi. At ito ang aking secret file, the Halloween special.